mga ka-berks dyan, no? Itong buhaton karon no is mag-set up ta sa Mio ni Kuya Carrie Mark de la Cruz. Shoutout sa iyo, Kuya Carrie Mark de la Cruz. Yang gusto is nasa hazard, maled yang headlight. Atong dala ng proseso kay nakoy nakuan. Muna siyang gitawag nga switchless hazard, no? So dili na ta kailangan og switch. Sa unang setup man good is kailangan natong ini switch ansakan na ni sa diode. So karon atong buhaton karon is natay diagram, no guys. Tanaw lang nato atong full video. Let's go. First we need automotive wires. Second is the diode 3 amperes, wapo po itong 2 amperes. Then mini relay SPDT, wala siyang forma guys. And then capacitor 1000 UF 16 volts. Muli niyan diagram, pwede niya i-screenshot para sa inyong guide. Naka-indicate na siya, nato na ang pagasugda. Mao ni ang itsura guys, no? Pero dili man gid intended nga awato ninyo. Depende na sa inyo kung sa style niyo sa inyong pagsulda. Sa ako ungod kay medyo dako nga wire akong nagamit. Mas better gid nga medyo gamay-gamay siya nga wire. O tsada po tong color coding yung wire para mailhan nimo ang asa ang left and right ug asa pod ang ground. Ato nintipan karon para sa safe nga dili siya mabasa pod sa ulan. Muna yung diskarte sa akong pag-tape, no? Kanang yellow is muna ang ground and kanang dua ka black muna ang left or right. Proceed ta sa pag-install. Muna yung switch sa Mio I 125 since stuck pa yung switch, no? Permente pagasiga. Muna yung off, park light, then headlight. 3-way switch na siya. Then maupod niya ang T19 Osram LED. All white na siya. Maupod niya ang flasher relays para makadaog ang module sa hazard since stuck yung flasher relay sa signal lights niya. Sugod na tag-install. Since focus man ta sa hazard, no? Sakit padulong sa headlight sa Mio I, mo ni ang left nga wire. Color brown. Ug ang grid mo po na ang right signal niya. Then, ang kanang black pod mo po din na ang ground sa signal lights o sa park lights niya. Diri nga part, sama sa kong gingon kanina, 2 black wires mo na ang left and right. So, pwede na bali-bali. Then ang yellow mo na ang ground. Bali-balihon na nimo ang duha ka black wires. Hindi na kung asa ang trigger na niya. Mawala ni siya, nakakonect na 2 black wires na sa left and right signals, then yellow na sa ground. And diri po di mo makita ang flasher relay, no, sa yung kilid. So alisdan nato na adtong gipalit nato ganina para makadaog yung hazard. Mawala ni siya nga flasher relay. Let's try. Diri nga part akong gitistingan kung asa yung trigger. So nakita na ako na asa right side yan trigger. So i-right di mo siya, then left di mo diretso, dili ni mo tuplokon para palong. Muna siya ang result, ma-hazard siya. But kung imong i-left pod siya, then pa-right diretso, dili siya ma-hazard. So muna akong gingon guys, depende rag asa yan trigger ana. So any motorcycle na mataoran na ni, same ra nga procedures. Dahil pakitaon na ninyo kung asa yan trigger. And mao na ni siya ang full nga result. Mao pod ni ang view sa iyang likod.
Thanks for watching guys. Mao lang to tanan. Na natong diagram, na natong mga materials nga you need. Pero kung dili kaya, pwede ra mo order sa ako. Just PM me through my Facebook. O tudluan punta mo para sa kuan pag installation na ano. Dali ra kayo to. Left and right o ground na to. Magdepende po na sa motor. Thank you. And please don't forget to like and subscribe to my channel. Bye.